Pilipinas Ngayon. Narito na ang pinakamainit na mga balita na nakalap sa bawat sulok ng bansa. Ihahatid sa bawat Pilipino saan man kayo sa mundo. Ang Pilipinas Ngayon. Pakinggan ang bawat kaganapan sa bawat lalawigan. Ito ang Pilipinas Ngayon. Magandang araw sa ating mga tagapakinig. Welcome po muli sa ating programang Ang Pilipinas Ngayon. Napapakinggan po ninyo sa anumang bahagi ng mundo sa pamamagitan ng ating himpilang Radyo Pilipinas World Service ng Presidential Broadcast Service. Napapakinggan po tayo sa mga sumusunod na shortwave frequencies sa 9.925 MHz, 12.120 MHz, 15.190 MHz at sa ating official Facebook page, Radyo Pilipinas World Service. Ito po si Bea Gaza-de Guzman. Samahan po ninyo ako sa kabuuan ng ating programa ngayong araw. Kapapalooban pa rin po ng mga mahahalagang balita mula dito sa ating bansa, kasama ng mga ulat mula sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas. Antabayanan po at sa inyo na sa ilang sandali ang kabuuan ng ating programang Ang Pilipinas Ngayon. Mga kaganapan sa Kamaynilaan at mga kalapit na lalawigan dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Sa ating mga balita, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagpipresenta ng unang Philippine Polymer Banknote Series sa isang seremonya sa Palasyo ng Malacanang. Ipinakilala sa event ang polymer banknotes na mayroong denomination na 500 pesos, 100 pesos at 50 pesos. Nakatakdang pumasok sa sirkulasyon ng mga ito sa unang quarter ng 2025. Una nang inanunsyo ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP na sasabay ang mga polymer banknotes sa sirkulasyon ng paper banknotes. Ipinagmamalaki ng bagong series ang mas malinis at mas matibay na mga feature. Hindi gaya ng paper banknotes na nagtatampok ng mga pambansang bayani at natural wonders, tampok sa polymer series ang Philippine biodiversity. Narito si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Today, I stand before you with pride as we unveil the first Philippine Polymer Banknote Series, a groundbreaking step that embodies the strength, ingenuity, and forward momentum of our nation. Every day, money circulates to meet our needs. We exchange it in markets for food, we use it in jeepneys to go to work, to go to school. Some days, we even find it in our pockets after we wash our clothes. Yet it endures, carrying with it the weight of our efforts, our sacrifices, and our aspirations. While it fuels the coffee that start our mornings or the bills we settle at the end of the month, it also drives the progress and possibilities that we work so hard to achieve as a nation. The first Philippine Polymer Banknote Series, which includes the 1,000, 500, 100, and 50 peso denominations, marks an historic moment for our country. It builds on the success of the 1,000 peso polymer note introduced in April of 2022 and aligns with the global best practice of updating currency features every 10 years. Over 40 countries, including Australia, Canada, the United Kingdom, and Singapore, have adopted polymer banknotes due to their proven benefits. Today, the Philippines proudly joins their ranks, ensuring that our currency remains secure, durable, and sustainable. Polymer banknotes are designed to keep up with the demands of everyday life. Unlike paper bills, which wear out after about a year and a half, polymer banknotes can last up to 7.5 years, 5 times longer. And that means that we no longer need to replace them as often, saving money, cutting down on waste, and making a meaningful contribution to protecting the environment. For those who like to keep their bills neatly tucked in their wallets or pockets, you do not have to worry. You can fold the polymer banknotes, and they will be accepted and circulated. Papasok ito sa machine. The pandemic reminded us of just how important hygiene is in our daily lives. Cash, which passes through countless hands every day,
can carry germs, bacteria, and even viruses. The Department of Health has confirmed studies that found polymer banknotes are much cleaner than paper ones. Thanks to their smooth, non-absorbent surfaces, they are less likely to hold onto harmful pathogens. And if they do get dirty, you can easily wipe them off with a damp cloth without any damage to the banknote whatsoever. Another key advantage is security. Counterfeiting has always been a problem for economies around the world, but polymer banknotes are a notable progressive change. Their advanced security features make it more difficult to replicate. Notably, countries like Malaysia and Vietnam have seen significant drops in counterfeiting after switching to such polymer notes. By upgrading our currency, we are making sure that every hard-earned peso stays safe, whether it is saved, whether it is spent, or whether it's invested. We are already familiar with a 1,000 peso polymer banknote. It carries the image of the Philippine eagle, a bird that most of us may never see in the wild, but whose story is deeply embedded in our own. Critically endangered, it stands for the strength, the freedom, and sharp vision we strive for every day. Whether it is breaking through barriers or rising above life's struggles, paired with the sampaguita, our national flower, it reminds us of the quiet resilience that defines us, the ability to stay pure in purpose and steadfast in our values, no matter what the challenge we face. The 500 peso note features the Visayan spotted deer, a creature found only in the rainforests of Panay and in Negros. It symbolizes clarity, sharpness, traits that resonate with anyone who has had to make tough decisions every single day. The 100 peso note showcases the Palawan peacock pheasant, a bird whose elegance mirrors the grace we show even in challenging times, whether it is showing kindness to others or finding beauty in the ordinary. And as an aside, Governor Eli and I remarked that we didn't know that we had this species indigenous in our country. So not only is it useful as currency, we learn something from this new polymer notes. On the 50 peso note, the Visayan leopard cat stands as a symbol of independence and of agility, traits that we live every day. Whether it is a parent juggling work and home, an entrepreneur building a business from scratch, a worker finding ways to provide for his or her family, this animal reflects the quiet strength that every Filipino demonstrates. Beyond featuring our biodiversity, these notes honor the everyday culture that we live and that we see around us. The intricate weave patterns carry the stories of families, of communities, and generations who have kept these traditions alive through their hands and hard work. Indeed, our currency is a tangible connection to those that we realize, once again, what we are as a people, that we are rooted in pride, in tradition, and the values we pass on to the next generation. Before I end, I would like to take this chance to remind everyone, our paper banknotes will continue to circulate and will remain valid. So there's no need to worry about that. The cash in your wallet still has its value. The polymer banknotes are simply a step forward, stronger, more durable, better suited to today's demands, while still preserving the essence of what makes our currency truly Filipino. I commend, of course, the Bangko Sentral ng Pilipinas for its leadership and foresight in this important milestone. The introduction of the first Philippine polymer banknote series reflects the progress we are making as a bagong Pilipinas, practical, innovative, and deeply meaningful. The BSP could not have chosen a more opportune time to release these bills than Christmas season. I am sure that this fresh set of bills will add more excitement to our kids when they come and ask for their aguinaldo. As we hold these new banknotes, let us be reminded of the values that we carry, the dreams that we pursue, and the future that we strive to build together. Si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr.
Pasada ng mga balita mula sa Pilipinas para sa mga Pilipino saan man sa mundo. Ang Pilipinas Ngayon. Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP muling nagbawas ng 25 BPS reverse repurchase rate. Si Melanie Valdos Reyes sa report. Muling nagbawas ng 25 BPS reverse repurchase rate ang BSP na nagdala sa 5.75% mula sa dating 6%. Maging ang overnight deposit at lending facilities ay ibinaba sa 5.25% mula sa dating 6.25%. Matapos ang ikatlong beses na interest rate cut for 2024, nasa 75 BPS points na ang ibinaba ng interest rates. Sinabi ni BSP Governor Eli Remolona Jr., patuloy na tinatahak ng Central Bank ang pagluluwag ng monetary policy upang tiyakin ang price stability, sustainable economic growth at employment. Ito ay dahil anya sa well-anchored inflation expectations na siyang sumusuporta sa less restrictive monetary policy. Melanie Valdos Reyes para sa Radyo Pilipinas. Kumpleto, detalyadong balitaan, di papahuli sa mahahalagang kaganapan. Kamustahin ang inang bayan, ang Pilipinas Ngayon. Lalagdaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang 2025 national budget bago matapos ang taong ito. Ayon kay Pangulong Marcos, dapat mabusising mabuti ang expenditure program, lalo na yung mga naisingit na hindi kasama sa orihinal na budget request. Sabi ng Pangulo, dapat matiyak na mapupunta ang buong pondo ng 2025 sa mga priority projects. Dagdag niya, dapat mabantayan ang paggasta, lalo na yung mga nasingit o insertion. Pasada ng mga balita mula sa Pilipinas para sa mga Pilipino saan man sa mundo. Ang Pilipinas Ngayon. Department of Health o DOH binuksan ang kauna-unahang wellness center sa loob mismo ng isang mall. Detalye sa ulat ni Lorenz Tanhoco. Binuksan na ng Department of Health ang kauna-unahang wellness center na inilagay sa loob mismo ng isang mall. Matatagpuan ito sa Government Service Center ng SM Mall of Asia sa lungsod ng Pasay. Ayon kay DOH National Capital Region Director Rio Magpantay, bukas ang naturang wellness center na ito sa lahat. May mga naka-duty ring doktor at nurse sa nasabing wellness center. Libreng magpa-check up rito at may mga libreng gamot rin. Kung kinakailangan magpatingin sa ospital, bibigyan naman ng referral patient o referral ang pasyente. Ayon kay Magpantay, ang Pasay City General Hospital ang kailang katay-up na ospital dahil ito ang pinakamalapit sa nasabing wellness center. Dahil bago pa lamang sa mga nasa edad 20 pataas muna ang serbisyo ng DOH Wellness Center kung saan target nila makapagbigay ng serbisyo sa 100 pasyente kada araw. Bukas naman ang nasabing wellness center mula Martes hanggang Sabado alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Mula pa rin dito sa Southern Part of Metro Manila, Lorenz Tanhoco, Radyo Pilipinas. Kumpleto, detalyadong balitaan, di papahuli sa mahahalagang kaganapan. Kamustahin ang inang bayan, ang Pilipinas Ngayon. Senador Sherwin Gatchalian isinusulong ang pagkakaroon ng reforma sa Philippine Coast Guard o PCG. Narito si Nympha Asuncion. Isinusulong ni Senator Sherwin Gatchalian na magkaroon ng reforma sa organisasyon ng Philippine Coast Guard para mas mapalakas ang ahensya lalo na sa gitna ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea. Sa ilalim ng minumungkahing revised Philippine Coast Guard Law ng Senador, layong tugunan ng operational at administrative gap sa PCG. Pinunto ni Gatchalian na mayroong mga gaps sa organizational structure at benefits ng mga tauhan ng Coast Guard na nagiging hadlag sa operasyon nito. Una nang inihain na mababatas ang Senate Bill 2516 na layong pahusayin ang mga ari-arian at pasilidad ng PCG, gayon din ang palakasin ang mga kakayahan at kapasidad nitong tuparin ang kanilang mandato. Sa ilalim ng panukala ay lilikha rin ng isang PCG Modernization Trust Fund. Gate ni Gatchalian, kailangan paigtingin ang kakayahan at kapasidad ng PCG dahil sila ang pangunahing tagapagtanggol ng ating mga karagatan laban sa mga bantang pangkalikasan, illegal na aktibidad at paglusob na maaaring magdulot ng pinsala sa ating teritoryo at seguridad ng Pilipinas. Ito si Nympha Asuncion para sa Radyo Pilipinas.
Pasada ng mga balita mula sa Pilipinas para sa mga Pilipino saan man sa mundo. Ang Pilipinas Ngayon. Office of Civil Defense o OCD nanawagan sa mga residenteng nakatira sa loob ng Permanent Danger Zone na manatili sa mga evacuation centers. Ang detalye mula kay J. Mark Dagala. Nanawagan ang Office of Civil Defense sa lahat ng mga residente na nakatira sa 6-kilometer radius sa Permanent Danger Zone ng Bulkang Kalooan na manatili sa mga evacuation center. Ito makarang iulat ni OCD Administrator Undersecretary Ariane Pomsena na nakumpleto na ang ginawang pagdilika sa mga residente na nakatira sa paligid ng bulkan. Pakiusap din ni Pomsena, huwag munang bumalik sa kanilang mga tahanan ang mga nagsilikat sa residente kahit pa sumapit na ang Pasko para na rin sa kaligtasan ng lahat. Babala pa ng opisyal, wala nang ikinakasang rescue operation sa sandaling pumutok muli ang bulkan kaya umapila siya sa mga residente na makipagtulungan. Pagtitiyak naman ni Pomseno, lahat ng mga nagsilikas sa residente ay nakaagapay sa kanila ang pamaraan para tumugon sa lahat ng kanilang mga pangangailangan. J. Mark Tagala, Radyo Pilipinas. Kumpleto, detalyadong balitaan, di papahuli sa mahahalagang kaganapan. Kamustahin ang inang bayan, ang Pilipinas Ngayon. Land Transportation Office o LTO nagpadala na ng mga enforcer para tumulong sa pamamahala ng trapiko sa Camarines Sur. Si Marian Bastasa sa balita. Nagpadala na ang Land Transportation Office o LTO ng mga enforcer para tumulong sa pamamahala ng trapiko sa bahagi ng Andaya Highway sa Lupe, Camarines Sur. Ito ay bilang tugon sa ilang araw ng mabigat na trapiko sa naturang kalsada. Ayon kay LTO Chief Asik Digor Mendoza II, layo itong suportahan ng pulis at mga tauhan ng LGU sa pagsasaayos sa daloy ng trapiko. Sa inisyal na ulat ng LTO, isang lane lamang ang nadaraanan sa naturang kalsada matapos itong maapektuhan ng soil erosion dulot ng malakas na ulan. Kasunod nito ay pinayuhan din ni Asik Mendoza mga motorista na habaan pa ang pasensya sa kabila ng mabigat na trapiko at iwasan ang mag-counterflow na lalo pang magpapasama sa sitwasyon. Pinayuhan din ito ang mga motorista at commuter na maghanap ng alternatibong ruta papunta at mula sa Bicol Region. Ito si Marian Bastasa para sa Radyo Pilipinas. Pasada ng mga balita mula sa Pilipinas para sa mga Pilipino saan man sa mundo. Ang Pilipinas Ngayon. Malabon Congressman inireklamo sa Ombudsman na lumabag sa Philippine Disaster Risk Reduction Management Act of 2010. May report si Michael Rogas. Inireklamo sa Office of the Ombudsman sa kasong qualified theft at paglabag sa Republic Act 10121 o Philippine Disaster Risk Reduction Management Act of 2010 si Malabon Congressman J. Lacson Noel, asawa nito si Florencio Benuel at kasabwat na kagawad dahil sa pagre-repack ng relief goods mula sa Department of Social Welfare and Development. Maliban sa mag-asawang Noel, kasama sa inireklamo si kagawad Romulo Cruz batay sa reklamo ni Rogelio Gumba. Inamin nito na siya mismo ang inutusan ng kongresista na i-repack ang DSWD relief goods para sa mga naapektuhan ng bagyong Karina. Makaraan ang kanilang ginawang repacking kung saan kasama na tumulong si Cruz ay sa kanila dinala ang mga ito sa White House o mga headquarters ni Noel sa Tunsuyan, Malabon. Sabi ni Gumba, ang bagong repack na family food pa ay kanilang inilagay sa plastic bag na siya namang ipinamahagi ng mag-asawang Noel sa Barangay Locos, gayon din sa Hulong Duhat at Tinajeros. Inamin pa nito na mayroong kasamang canned goods, ang relief goods ng DSWD. Subalit hindi nila ito isinama sa kanilang inirepack dahil mayroong mga social media posts ang kampo ng kongresista ukol sa pamamahagi nito ng relief goods sa kasagsagan ng pananalasan ng bagyong Karina. Una nang sinabi ni Social Welfare Secretary Rex Gatchalian na illegal ang pagtamper at repacking ng family food pa. Kaya walang karapatan ng sino man na bawasan ang laman ng kanilang ipinamamahaging ayuda. Ang bawat family food packs ay mayroon naman DSWD seal at may espesipikong laman gaya ng 6 na kilong bigas, 4 na canned tuna, 2 sardinas, 4 na corned beef, 5 sachet ng 3-in-1 coffee at 5 sachet ng cereal drink na dapat ay kompletong makukuha. Sa ilalim ng batas, ang sino mang mapapatunayan na nag-repack o nag-tamper ng mga relief goods ng gobyerno ay maaari mapatawan ng multa ng hanggang 500,000 piso at magkakulong ng hanggang 6 na taon at 12 taon at pagkakadiskwalipikar na magtrabaho sa gobyerno. Sinisikap ang kunin ng Radyo Pilipinas
ang panig ng mambabatas. Ito si Michael Rogas para sa Radyo Pilipinas. Kumpleto, detalyadong balitaan, di papahuli sa mahahalagang kaganapan. Kamustahin ang inang bayan, ang Pilipinas ngayon. Yan ang ating nakalap ng mga national news. Narito naman po ang mga balita mula sa ating mga kasamahan sa iba't ibang mga rehiyon dito sa ating bansa para sa ating regional news ngayong araw na ito. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Overseas Workers Welfare Administration, Cordillera, nagsagawa ng Family Day celebration sa Kalinga bilang bahagi ng pagpupugay at pasasalamat sa mga overseas Filipino workers o OFWs. May ulat si Amelia Bumatnong ng RP Tabuk. Insayangkat iti Overseas Workers Welfare Administration na OWA Cordillera iti Family Day celebration sa probinsya Akalinga iti December 10, 2024 kaspasad iti panagdayaw ken panagyaman kadig iti Overseas Filipino Workers wano OFWs. Raffle draws ken fun games digiti kang runaan nga aktibidad iti nasao a selebrasyon a dinarayan digiti OFWs ken pampamilyada. Sigun kini Regional Director Martel Reyes Dasayon iti OWA CAR, daytoy kat may sa awagas tapno pagyamanan digiti sakripisyo ken dakkel a kontribusyon digiti OFWs para iti panagprogreso iti ekonomiya iti pagilian. Kinunana agtultuloy nga ipaay iti ahensya dagiti programa ken serbisyo para ti pagsayaatan dagiti OFWs ken pamilyada sa dinuman a lugar iti ayanda. Innayon na nga adun iti naidanon a programa kadagiti komunidad a pakairamanan iti panagdanggay ti umili program, computer literacy ken welfare case management training, karaman relief operations kadagiti naapektaran iti kalamidad. Tinasao a selebrasyon ket adaan tema nagkakaisang pamilyang OFWs para sa bagong Pilipinas. Manipod DZRK Tabuk, Amelia Bumotnong, Radyo Pilipinas, World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat, Amelia Bumatnong. Local Government Unit o LGU Bugalyon, Pangasinan na bahagi ng munting regalo para sa mga teaching at non-teaching personnel ng Department of Education o DepEd sa kanilang bayan. Si Ruel de Guzman ng RP Dagupan sa balita. Ang iter na malagya regalo sa lokal yung gobyerno na bali na Bugalyon dyan duyag na Pangasinan para sa personahe na DepEd o Dapitlan Baloy. Aya at ginawaan ang pananang na LGU Bugalyon dyan panangidaulo ng Mayor Priscilla Espino so pisasalamat na aliwalabat at sa maestro at maestra balit pati at sa non-teaching personnel na aring eskulaan dyan bali na. Tradisyon laya dyan bali na Bugalyon so pantitan na regalo kapano na grocery items at sa tutuo na DepEd ang dyan na ipananang na LGU sa panangaro da at sa miyembro na DepEd yabalag sutulong dyan panangihulma na are kalanguran. Ako na lang na itanabit ng panangaro irekaiba at DepEd Bugalyon 1 District ng unsuplay lare aroma Jared Untumbok iran agaw. Malalapod RP Dagupan, siya si Ruel de Guzman para Radyo Pilipinas World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat, Ruel de Guzman. Women survivors of abuse sa lalawigan ng Laguna tumanggap ng pamaskong handog mula sa National Irrigation Administration o NIA Calabarzon. Ang detalye mula kay Tom Alvarez ng RP Lucena. Tumanggap ng pamaskong handog ang Women Survivors of Abuse mula sa lalawigan ng Laguna sa National Irrigation Administration o NIA Calabarzon sa pamamagitan ng handog pamasko ng NIA Christmas Outreach Program. Ayon sa pabalitang ahensya, ang mga nasabing kababaihan ay kinakalingan ng Home for Women and Children. Kasama rin sa napamaskuhan ay ang Bahay Pag-asa ng Laguna na isang child caring facility para naman sa Male Children in Conflict with the Law o CICL. Isinagawa ang gift-giving activity bilang tugon sa panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magbigay ng pag-asa at liwanag sa mga nangangailangan ngayong holiday season. Mula sa RP1 Lucena, Tom Alvarez para sa Radyo Pilipinas World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Maraming salamat, Tom Alvarez. Dating mga miyembro ng NPA sa Samar nag-apply ng amnestiya. Narito si Charmaine Perito ng RP Calbayog. Sa mahinungdanon nga pitad sa pagkabot san kahimyangan 23 nga former New People's Army NPA members sa probinsya sa Samar ang nag-apply amnestiya durante san orientation ug application session nga ginorganisa sa National Amnesty Commission nga gindumara sa headquarters sa 87th Infantry Battalion San Jose de Buwan, Samar sa pagpanguna ni PDO3 Jasmine Odessa Lutaw sa Local Amnesty Board. Gintugib ang mga requisitos sa amnesty program ug ang papel sa buhatan sa pag-address pending nga mga kaso samtang nag-offer tsansa sa mga partisipante nga makabalik sa sosyedad. Nanumpa sa pagsarig ug pagbalik sa pilo sa gobyerno ang mga anay rebelde, simbolo nga sira komitibo sa pagkamayada mahayag nga kabubuwason. Balita tikang sa Radyo Pilipinas Calbayog, Charmaine Perito para sa Radyo Pilipinas World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat, Charmaine Perito. Lalawigan ng Surigao del Sur nakatanggap ng mahigit 165.4 na milyong piso ng agricultural machinery sa ilalim ng 2024 RCEF Mechanization Program. Mag-uulat si Nerissa Espinosa ng RP Tantag. Nakadawat ang probinsya sa Surigao del Sur og kapin sa 165.4 milyones ka pesos nga mga makinaryas pang agrikultura gikan sa Department of Agriculture ilawom sa Rice Competitiveness Enhancement Fund kun RCEF. Subay sa impormasyon sa Office of the Provincial Agriculturist, anaa sa kinatibuk ang 112 ka mga makinaryas na naglangkob sa tractors, harvesters, rice mills ug dryers nga gipang apod-apod ngadto sa 58 ka mga farmer cooperatives ug associations sa tibuok probinsya. Kini nga mga kagamitan makatabang sa pagpalambo alang sa malahutayong agrikultura sa Surigao del Sur. Tungod niini dako ang pagpasalamat ni Governor Alexander Pimentel sa kanunay nga suporta sa RCEF diha sa mga mag-uuma. Gipangunahan mismo sa gobernador ang gipahigayon nga seremonyas niadtong Disyembre 17, 2024. Gikan sa RP Tandag, kini si Nerissa Espinosa alang sa Radyo Pilipinas World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat, Nerissa Espinosa. Bandilyo ngayong holiday season, pinaghahandaan na ng iba't ibang sektor sa bayan ng Jolo. Balitang hatid ni Eloisa Mohamad ng RP Jolo. Mahukot ay napapauno na pag-asakap sa Municipal Disaster Risk Reduction Management ato MDRMO sa Jolo. Lapay na mga duwain-duwaing barangay hatiangi, hapapauno na campaign ato kapag-apakay sa mga firecrackers sa iba na sin pag-usa si mga pakukus sa pagsampang sintahon bago. Hakyabay tahi Pulisitanan Colonel Anido Sani, Chief of Police in Jolo MPS, hamao niya ng paghinumpong nila adlaw yan supaya matakama napapaunon bandilyo mapuasa sina Christmas Day. Bangdunon kansani jakahan sina kapulisan na dahil atiyanggi Jolo ina barangay Asturias Ivan Alat hain dun hayni aw niyan mga nagkalista stray bullet incident si mga 5 tahon na mahuot yan ang panawagtawag sa mga kapulisan, lapayin kay Bananline Agency, inatungod halapas pagsabo sin Christmas iban sin tahun bago. Lengha RP Jolo, Eloisa Muhammad para Radyo Pilipinas World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat, Eloisa Mohamad. Narinig po ninyo ang mga balita mula po sa iba't ibang lalawigan dito sa Pilipinas sa pamamagitan po ng ating regional news. Yan po ang kabuuan ng ating programang Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat sa ating mga nakasama sa technical side, kina Milo Jonella, Susan Aison at Anthony Pimentel. Maraming salamat din sa ating executive producers, Steph Vicente at Jerome Toledo. Sa mga nag-ulat mula sa iba't ibang
ang lalawigan ng ating bansa para sa ating regional news at maraming salamat din sa ating station manager Mr. Ray Sampang. Hanggang sa susunod na edisyon ng ating programang Ang Pilipinas Ngayon, ito si Bea Gaza-de Guzman. Magandang araw. At yan ang Pilipinas Ngayon. Muling samahan si Ben Blones sa parehong oras at alamin ang pinakahuling mga kaganapan at balita saan man kayo naroon. Ang Pilipinas Ngayon.